Joshua chapter 24, and we are going to read verse number 14 and 15. Joshua 24, verse number 14 and 15. At sabay-sabay po tayong bumasa from the Ilocano, 14 and 15 of Joshua chapter 24. Okay? No nasarakan yun, say aloud, Amen. Ready, read. Itangarod, agbuteng kayo ti Apo, kerag serbi kayo ken kuana ti kinadalos, ken kinapudno. Ket ikatenyo dagiti di Dios, isuda dagiti ammayo, nagserbianda idi kalpasan ti layos. Ken sa di Ehipto. Kerag serbi kayo iti Apo, 15. Ket no dakes ti panangipagarupyo ti panagserbi ti Apo, agpili kayo itanga aldaw, no siyasin no ti pagserbian yunto. No, dagiti di Dios, ang nagserbian idi dagiti ammayo idi kalpasan ti layos, wenno kadagiti di Dios dagiti amoryos at ti dagada pagtaengan nyo. Ngem no siyak ken ti balay ko agserbi kamto iti Apo. Before I pray, tonight we find in the passage that we read, as I begin our series on the family, the three crucial issues for our families. Talo nga crucial nga issues nga dapat kitaan tayo ken addressan tayo kadagiti pampamilya tayo. Our gracious God and Heavenly Father, thank you for impressing upon the heart of your servant to deal and address the issues on the family. Tonight, I pray that you will empower me and anoint my lips, O God, that I may speak according to your will and according to your heartbeat. In Jesus' name we pray. Amen. You know, kaninang hapon when I was preparing for this, I was so excited in my heart. I was very prayerful that this lesson would really add great value to our faith and to our spiritual life. Now, dun sa ating binasa in Joshua chapter 24 verse 15, I'd like for us to take a new look into this passage where it says, "And if it seem evil unto you to serve the Lord, choose you this day whom you will serve, whether the gods which your fathers served that were on the other side of the flood, or the gods of the Amorites in whose land ye dwell. But as for me and my house, we will serve the Lord." This passage directs our attention to three major and crucial issues about our families as the people of God and as Christians. Now, sino po sa inyo dito, buong pamilya kayo na member ng HBBC? Taas ang kamay. Very good. This message is for you. Now, hindi ko sinasabi na pag hindi nyo kasama ang inyong mga families dito as members of the HBBC, ay hindi para sa inyo ito. But it comes as a prayer and heart's desire that you would see one day kasama mo ang family mo sa paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Amen? Okay. Now, what are these three crucial issues about our families that we could find in this passage? Number one, we could see about the faith of our families. Let's talk tonight about the faith of our families. Pag sinabi nating faith, ito po ay pananampalataya. It talks about our devotion, our commitment, and our dedication to God and to the things of God. Para maintindihan po natin
Yung punto na ang tinatalakay dito ni Joshua was about the faith of the family. Ganito yan. The Israelites have taken possession of the promised land. Alam nating lahat that the Lord exiled them from Egypt at dinala sila doon sa promised land. Now, they are about to enjoy the abundance and the blessings of God. And many of our families today are not like they used to be. During our anniversary fellowship with the members of Pasukin last Sunday afternoon, ilang mga men ang nagtestimony sa ating mga kapatiran. Karamihan po ng kwento ng kanilang testimony ay ganito. Kami po noon ay napakahirap. Mahirap kaming pamilya. I remember the testimony of Tatay Alex, and he shared, they are about 5, 7 in the family. Ti pamigat nga luton ni bakit na, may isa nga batit nga lata ti sardinas, ken adut diguna nga marunggay. That's how they started. Nakarigrigat konana. And then the Lord ushered them to the HBBC. By the grace of God, the Lord blessed his family. At ganun din yung kwento ng mga iba. Nakakatuwa yung kwento ni Brother Leo. Namatay yung lahat ng baboy dahil doon sa ASF yata yon. Kinoryente da amin nga baboy da kakabsat. Oo, kaya't napakalungkot nila nung panahong iyon. Pero sinabi niya sa kanyang mga kapatid, sabi niya, bakit? Marunong lang ba kayong magpasalamat sa Diyos pag tayo ay binigyan? Dapat nagpapasalamat din tayo sa Diyos pag tayo ay nawalan ng negosyo. Huwag dapat tayong malungkot pag wala at masaya pag meron. Dapat we still rejoice in the Lord pag meron at pag tayo ay nalugi sa negosyo. We should still rejoice in the Lord. Sabi ko, pambira, ang tindi ng pananampalataya ng kapatid na ito. And as a result of that, pinalitan ng Panginoon, their business started from loss. Today, they are gaining and gaining even more. Nakabili siya ulit ng dagdag na dump truck. O umangat na ngayon, umarangkada na yung kanyang hollow blocks. At sa biyaya ng Panginoon, the Lord is blessing their family. And they are so glad to testify they are experiencing their promised land. Naniniwala ako, mga kapatid, na dinami-dami ng mga family issues natin mula sa passage na ito. Naniniwala ako na ang pinakamahalagang issue sa ating mga pamilya ay hindi po sa aspeto ng material, hindi po sa aspeto ng problema, but the crucial issue in our family is a matter of faith at wala ng iba. Sapagkat kung maayos ang ating mga pananampalataya, variable ang mga sitwasyon sa buhay. May mga ups and downs, may gain or loss, pero ang ating paglilingkod sa Panginoon ay nagpapatuloy at umaangat pa rin at nagbubunga tayo. Bakit po? Sapagkat ang totoong issue is an issue of faith. What this verse is telling us tonight is the faith of our families. Kumusta po ang pananampalataya natin? Kung mahina ang pananampalataya natin, apektado ang ating paglilingkod sa Diyos. Apektado ang ating ministry. Apektado ang ating giving. Ang ating church attendance. Apektado ang lahat that concerns you and God
if there is something wrong with our faith. That's why tonight, tumbukin natin if there's something that we need to get fixed, something that must be revived tonight. It should be our faith. That is what this passage is talking about. Kaya nung pong sinabi niya, if it seem evil unto you to serve the Lord, ang talagang tinutumbok ni Joshua dito, gusto niyang kumustahin, gusto niyang ma-evaluate ang kanilang pananampalataya. At nais ko ring i-highlight at i-emphasize ngayong gabi, tayong mga tatay, kumusta ang pananampalataya ng ating mga family members? Because that is the most crucial aspect in our family. How is the faith of our families? Ang tatay na katulad ni Joshua, concerned sa pananampalataya ng kanyang asawa, concerned sa pananampalataya ng kanyang mga anak. Ang tatay na katulad ni Joshua, concerned sa involvement ng kanyang pamilya sa ministry. Kumusta po ang involvement ng ating mga pamilya sa church? Mainit pa ba ang ating paglilingkod sa Diyos? Addicted ba tayo sa gawain ng Diyos o sa mga worldly things? Mga tatay, ito ang challenge ng salita ng Panginoon. Let's look at the faith. Kitan tayo kakabsat, ti pamati, dagiti family members tayo. Alam ba natin suklihan ang Diyos sa lahat ng kabutihan niya sa atin? Nakimimbag ti Apo kadagiti pampamilya tayo. No kitaan nyo kakabsat, halos awan makunam nga marigrigat nga pamilya to'y kakabsat. Marigrigat in the sense nga ahan na makapanganan, awang kananan, permi nga dete mapanagpalpalama, awan membro ti HBBC, by the grace of God nga agpalpalama. Yes, at dadasaksakit tayo. Yes, at dadadigiti problema tayo. But still, God is good to our families. At kung nauunawaan nyo na napakabuti ng Diyos sa ating mga pamilya, nasusuklihan ba natin ang ating Panginoong Diyos ng totoong paglilingkod? Nasusuklihan ba natin ang Panginoong Diyos? That is the crucial aspect of our families tonight. Hindi ba kaya nagdi-decline ang church attendance ng mga pamilya natin? Kumusta po ang church attendance ng ating mga pamilya? Nakukontento na lang ba tayo na Sunday morning lang? Late pa ang ating mga pamilya sa church? Mga kapatid, listen to me. In this day and hour, what is crucial to our family is our faith. Hindi pinag-uusapan dito yung blessings, hindi pinag-uusapan dito yung maganda ng trabaho nyo, stable ng trabaho nyo, magandang pasok ng pera dahil sa mga negosyo, nakakapag-aral ang mga anak, nakagraduate na sila, professionals na sila. Pagkatapos ng lahat ng mga bagay na ito, tanong, kumusta ang ating pananampalataya? A father like Joshua will be more concerned. Nakagraduate na ang aking anak. Bakit hindi ko nakikita sa church? Bakit magmula nung nagtrabaho ang aking anak, hindi ko nakikita sa prayer meeting? Baka nga ikaw mismong tatay ang wala sa prayer meeting kapatid. Mga kapatid, gumising po tayo. Gumising po tayo. Dapat po ang nangunguna sa buhay natin ay hindi prosperity. Dapat ang palaging nangunguna sa buhay natin ay ang ating pananampalataya. Yun dapat ang kabayo na humahatak sa atin. It should not be prosperity that goes first. It shouldn't be education that goes first. It should be our faith that goes first.
Hindi ba declining ang ating pagbibigay kaloob sa ating Panginoong Diyos? Are we walking according to the heartbeat of God? Are we vigilant? Pag pinag-usapan ng pananampalataya, tayo po ba ay vigilant? Ang ibig sabihin ng vigilant, alerto. Are we sober? Are we mindful in identifying and dealing with the faith killers in the lives of our family members? Anat mang hadhad lang kadigiti anak tayo, ang tatay na katulad ni Joshua ay concerned sa kung anong humahadlang, humaharang sa kanyang mga anak. Bakit wala sila sa church? Bakit wala silang ministry sa church? Bakit hindi sila nakakapagsilbi at nakakapaglingkod sa Panginoon? Tonight, we put value not so much on material prosperity, but on faith. The concern of Joshua here is this: nasa promised land na tayo. We are now enjoying the abundance ng lupang ito. Ngayon, kumusta ang pananampalataya natin? The first crucial aspect in our families tonight is the faith of our families. Secondly, dito sa verse na ito, makikita natin not only the faith of our family, but as you read the verse, as you analyze and meditate on this passage, meron pong mahalaga na gustong i-point out ni Joshua, and what is that? The future of our families. As fathers and mothers, when we evaluate the spiritual condition of our families today, can you tell that by the grace of God, may magpapatuloy ng sinimulan mong paglilingkod sa Panginoong Diyos? The future of our families. Alam niyo po, makikita niyo dito na nung sinabi ni Joshua, as for me and my house, we will serve the Lord, choose you this day, matanda na po siya noon. Joshua is now in here an old man, and he is at the end of his life's journey. Matanda na siya. Kaya nga babasahin natin sa Joshua 23:14. Ang sabi ng Joshua 23, verse number 14. And behold, this day, I am going the way of all the earth. Mapanakon kang tanem kunana. And you know in all your heart and in all your souls that not one thing had failed of all the good things which the Lord your God spake concerning you. All are come to pass. Kasla pakpakada ni Joshua kakabsat. You know? And he calls the people together to reflect on their history. Kunana awampulos, iti panagpalyar ni Apo Diyos. Amin nga inkarina kada tayo, tinungpal na amin. Amin dagiti tarigagay na para kada tayo, imbanag na amin. Kat itaad data yun iti dayto nga kasasaad. And Joshua was concerned not about the past. He only recalled the past to point out to them, papaano naman ang future natin? And we, as fathers, tayong mga tatay ngayong gabi, I want us to think tonight about the future of our families. The future of our children. After that, God has blessed them. Pagkatapos sila pagpalain ng Panginoon, He is putting them into the decision for their future. Are you listening?
God's purpose in exiling them from Egypt. Alam niyo kung bakit pinalabas ng Diyos sila sa Ehipto? Listen to me. Apay nga rinukatan ti Apo isuda, apay nga rinukatan ti Apo dagiti Israelites manipod Egypt. Oh, nilagay na nila, nandyan na. God's purpose in exiling them from Egypt to the promised land is not only to enjoy the blessing, but to serve God. As your pastor, my concern because of this passage is itong mga anak na lumaki ng Sunday school, makakasama ba natin sila sa paglilingkod sa Panginoon or sila po ay naadik na at nalasing na sa mga pagpapala ng Panginoong Diyos? What is the future of our families? Kitaan nyo basit kakabsat. Tahaan laeng nga detay enjoying the blessings of God. Iti makita tayo nga future dagiti anak tayo. No diket jay panagserbi dati Apo ti dapat makita tayo. Dayjay iti punto ni Joshua in raising, in calling this meeting among all of these people of Israel. Hanang inayaban ida kakabsat just to recall about the goodness of God. Hanang inayaban ida just to call for a celebration and say, hooray! Nasa promised land na tayo. Mag-enjoy na tayo. No! He did not call them for a celebration. He called them to bring out this matter. Hey, what's the future of our families? Kinakausap ba natin ang ating mga anak tungkol sa kanilang paglilingkod sa Panginoon? Dakil nga basol mo ti Apo nga Ama, nga hantayo, inaramid iti parte tayo, nga nang encourage kadigiti anak tayo, iti panagserbida iti Apo. And this, I ask that we pray for one another. That we could see these young people. Dakay nga parents, awan sa pulen yun kakabsat. No kasanot ka-intense, tapno may engage dagiti young people tayo iti church. No apay lang siguro nga na may involve dagiti young people tayo iti church, gaputa datayo ket nalami isen iti church. There is a problem in our faith. And that is why the future is at stake for our children. Let us not relax. Let us not just enjoy the blessings of the Lord. But let us challenge. Let us encourage our families to serve God. Naglawag kakabsat. Deto'y purpose ti Apo nga nangakal kiti Israelites from Egypt. Nga ikabil na iti promised land. Kita nyo di Exodus chapter 4 verse 23. Exodus chapter 4 verse 23. And I say unto thee, let my son go. Palubusam dagiti anak ko kunana, that he may serve me. And if thou refuse to let him go, behold, I will slay thy son, even thy firstborn. Naglawag. Kuna ti Diyos kini Parao, palubusam dagiti anak ko, tapno agserbi da kanyak. Tano saan? Papatayag dagiti inauna nga anak mo. So ti purpose ti Apo kakabsat, nga narukatan dati Ehipto, tapno mapandag serbi ti Apo, itatan nakadanon dan iti promised land. And Joshua, who continued to lead the people after Moses, is looking at the host, the big number of the people. In his heart, he was asking,
will these people continue to serve God? I am about to go. I am dying. Mapana kun kantanam. Kat di kito nga tao, nga indaulwak, nga dumanon iti dayto nga daga, agserbida nga tati Apo. Datayo nga naganak, deta kumat number 1, haan laeng nga ti panagparedwar iti ragsak tayo. Haan laeng nga ti panagturpos dagiti anak tayo iti dapat ragsak tayo. Hala nga makita tayo dagiti anak tayo nga danapintas nga pagubraan dan. Kakabsat amin dagita nalakalaeng nga ipaay ni Apo Dios ngam ti number 1 nga goal tayo kadagiti anak tayo. Nga makita tayo nga isuda mismo ket tarigagayan dati agserbi ti Apo. That should be the future of our families. Thirdly, not only the future of our families, but as we read the passage, ano diyan muna nga nakita tayo kakabsat? Number 1, the faith of our families. Number 2, the future of our families. Ti may ikatlo nga makita tayo iti deti nga passage nga crucial kadagiti pamilya tayo are the fathers of our families. The fathers of our families. Mga tatay, tayo yan. Mga tatay, tayo yan. And I am encouraging you tonight, as a father, please think, anat kayat mo nga mapasamak iti pamilyam? Anat kayat mo nga masakbayan ti pamilyam? Now, we can see here in Joshua chapter 23. Chapter 23, look at verse number 2. And we'll read until verse number 9. And Joshua called for all Israel. Nagpatawag ti meeting. Sinut pinaayaban na their elders. Adakadakay ditoy, ti elders, iti tawunan, lalakay. Dinggan nyo ditoy. For their heads, their judges, their officers, and said unto them, I am old and is stricken in age. Verse number 3. And ye have seen all that the Lord your God hath done unto all these nations because of you. For the Lord your God is he that hath fought for you. For, behold, I have divided unto you by lot these nations that remain to be an inheritance for your tribes, from Jordan with all the nations that I have cut off, even unto the great sea westward. Verse number 5. And the Lord your God, he shall expel them from before you, and drive them out of your sight. And you shall possess their land, as the Lord your God hath promised unto you. 6. Be ye therefore very courageous men. That's what we need today. Courage. When the father loses the courage, the family will collapse. Kayong mga misis, napakahalaga ang leadership ng tatay sa tahanan. We fathers are called by God to provide direction for our families. Amuyot number 1 nga responsibility tayo nga tatang, datayo iti kanayon nga agpampanunot, agplamplano, ka nagkarkararag. Sapay tano makita da, nga sika nakatugaw nga agmulmulengleng, haan nga ungaong, tijay panunot mo, no di kat kaskalag mulmulengleng, tagpampanunot ka ti plano para ti pamilyam.
That's what a father does. And I am praying that every father will be equipped tonight. So nga da kayo, nga agtutubo nga lalaki, hangkay agas asawa, no hangkay pay ready nga mangiturong iti pamilya. Because fathering is leadership. And leadership is directing your family. Deta ti primary role ti ama ti uneg ti pagtaengan. Isut mangiset ti pagturungan ti pamilya. Isut gapuna kakabsat. As an example no agsasao ni pastor, sika nga ama agpampanunot apo kasano nga makatulong ti pamilya kaday jay ibagbagan ni pastor. Ket no agawid ka kunamken bakit mo? Bakit? Manut savings tayo jay bangko. Kastoy lakay. Takisarita ti apo kanyak. Hindi i-withdraw, itatape lang. That is leadership. Kaya alam niyo po kung bakit minsan ginigising ko kayo. Bakit? Sapagkat kung may dapat na alerto na nakikinig sa pastor at announcement ng pastor, dapat kayong mga tatay sapagkat kayo ang dapat manguna ng inyong mga pamilya sa paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. At hangada kayo ti paguy-guyod. That's the crucial here. The fathers of our families. Ngam apay nga adot ama nga paguy-guyod kakabsat. Masapol ti panaka-revive ti spiritual. Are you with me? Oh. Be ye therefore very courageous to keep and to do all that is written in the book. Amo yung absat. Isang bagay, yung gusto nating makita ang ating mga pamilya, mga anak na naglilingkod sa Panginoon, pero isang bagay na meron tayong strong willpower na pangunahan ng ating pamilya to command our family to follow us in serving God. Do we have that strong willpower? That's what every father needs. A strong willpower, just like what God spoke about Abraham. He will command his children and his household to follow God. We fathers should be able to command our families and say, let's go to church. Ganun dapat ang mga fathers. Hanga sikat ririingan dati bigat ti Domingo. Hanga sikat maguyuguyod. No kasta ti sitwasyon ita agkararag kagat ko nam apo kasano nga mabaliktad dayto yung pasamag tapnon ti kasta siyak ti gumuyod hanga siyak ti maguyuguyod. The fathers. Nakita niyo po? I mean, while I was reading this passage, the Lord gave me this series of lessons on family and I said, wow, tatak lang nga nakali ti kastoy kabaknang dahito nga passage ti Bible. Talo, umuna the faith of our families. Uray kasanon ti pasamak ti panagbiag, numayat ti pamati kakabsat. Mayat lata ti panagserbita iti apo. Adanamnama ti blessing ti apo no da pamati. May kadwa jay future. Nga ti dapat makita tayo nga future di panagserbi. And third, our fathers. I am really praying and I am appealing to you, fellow fathers. Padak nga ama, daytoy umay nga conference, datay kadi, ti mangurnos kadagiti pampamilya tayo nga agattend iti conference. Let's act as fathers in our families. Ket numarik na tayot kapoy, dawaten tayo ti apo ti strength. Dawaten tayo ti apo nga pabilgen na tayo.
Dawatan tayo ti Apo, ngayon na tayo kakabsat, iti favor, tapno dagiti pamilya tayo, surutan na tayo kakabsat, iti panagserbi iti Apo. Amen po ba? Oh. Be courageous. Let's lead our children. Kasarita tayo ito, dagiti pamilya tayo, malpas dito nga service. Amok ka habang nagdingig ka ti Apo, nakisaugan ka. Evaluaten tayo kakabsat, dagiti anak tayo. Kat da kayo nga asawa, suportahan nyo, dagiti asawa, nang runa iti panagserbi iti Apo. And I encourage us men, grow kayo kakabsat. Grow tayo. Han na mabalin nga ti leadership tayo, umununat pamilya, maud-udi tayo, awang kasta nga leadership. Ti leadership kakabsat, umununalat ta jay leader, guyuden na jay idadaulwan na. Iso nga dapat datayo ti umuna, datayo ti frontline, datayo kakabsat, iti kasarsarita ti Apo itang arabi. Ngakas kini Joshua kinasarita na dagiti elders, dagiti head, dagiti officers, he was talking to the key, the leaders in the nation of Israel. For he knew they are the people who are the frontliners. We need revival in these three areas. The faith of our families, the future of our families, and the fathers of our families. Ulitig kakabsat. Deti umay nga Church Strengthening Conference. Kararag ko nga numakita tayo ito kakabsat, iti 100% nga attendance ti membership ti HBBC. Dayta kat resulta, iti panagtrabaho tayo nga Ama. That we make sure our wife is present. No, at sabali nga priority, dagiti anak tayo kakabsat, do your best to convince them. Do your best to deal with them. And do your best, kailangan kakabsat, ag-sacrifice tayo because this is for the faith and for the future of our families. And one of the topics that I would like our speakers to address in the Church Strengthening Conference is family. Because when the family is strong, the church will be strong. But when the family is weak, the church will also be weak. And the strength in the family is the father. Nasa ating mga tatay. Ilan lang yung mga tatay. Tumayo nga yung mga tatay na kasama ko. Kapatid, I'm praying for you. Diyan. Lahat kayo dyan tumayo sa Pasukin, Claveria. Tumayo kayo mga tatay. Ang ibig sabihin ng tatay, tatayo. Yun ang ibig sabihin ng tatay. Nakita nyo? Crucial tayo sa ating mga pamilya. Tayo ang inatasan ng Diyos na leader ng ating mga pamilya. Amen po ba? Tapno mailit tayo, dagiti pamilya tayo iti Apo, dapat tayo ang nangunguna sa paglilingkod sa Panginoon. At kayong mga kapamilya ng mga tatay, do your best to encourage and pray. Kahapon, meron akong kinaunselan na ikakasal ngayong June from Sanchez Mira. And they requested me to be their officiating minister. Kinounsel ko, ikaw ay magiging tatay. You are the leader of your family. Tapno mailid mo ti familyam, paidauluang ka ti Apo. You should grow. Kasi kamat, sister, i-push mo nila kay mo. I-push mo. Kag Bible study la ka, makamuak dito, hamo pariko tayo. Kasumurot kang pastor. Di kita Bible study na, sumurot ka amin. Grow ka, inka. Support, push your husband to serve the Lord. Kasi nga, pushmatic Yung push your husband to serve the Lord.
Naunawaan niyo po? I hope and I pray tonight na nararamdaman niyo po ang diwa ng preaching na ito. The three crucial aspects in our families. Again, what are they? The future and the fathers of our families. As every head be bowed, every eye be closed. Lord, marami pong salamat sa gabing ito. Salamat po sa challenge. Salamat po sa pagtulong mo sa amin na ma-recognize itong tatlong mahahalaga at crucial na aspeto sa aming mga pamilya ngayon. Crucial ang mga physical needs namin, material needs, mga pag-aaral ng mga anak, at lahat po yan. Pero Lord, hindi po yan ang sinabi mo sa Matthew 6, na huwag dapat kaming nababahala sa mga bagay na yan. Subalit, we should seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things you will add to our children. All these things you will add to our family. Tonight, I pray, O God, that you will continue to bless and strengthen our faith. You would continue to help us lead our family. Nga digiti nga anak apo makita mi kati masakbayan agserbi dagan ka o apo. And that by your grace, help every father in the HBBC, Lord. Kat daytoy umay nga church strengthening conference. Lord, ti adipon mo agun unnoy ken ka. Kas nakitak iti daytoy binasag ken in meditate ko nga sasaom ti Joshua 23:24. Apo makita mi kumang iti daytoy church strengthening conference. Present ti amin na misis, present dagiti amin nga anak, gaputa da kami nga amma, ket idauluan mi ken ilid mi dagiti pamilyami nga umay maki-conference tapno mapatibker dagiti pamati mi o apo. Lord, help us to do our best to lead our families in this conference. In Jesus' name we pray. Everyone says, Amen. Amen.